So, ito kasi exit. Tapos, dito daw yung way. So, samahan niya ako. Pasok tayo dito sa L2 Mawa Square. Tapos, ang sabi, dito na rin ang entrance. So, ito na. Wait lang. Saan ba ito? So, dito din ang entrance ng IKEA. O, tapos, sino nagsabing hindi mapapakinabangan yung tempered glass? O, ay, sa entrance ng IKEA. So, dito, dessert. Okay, so ito ang favorite natin, yung dessert. Dito lang tayo pupunta. Reminds me of duty free. Ito, parang ano to? Coffee? Yeah, it's coffee. So, ayan, if you're coffee lover, 389 here. Tapos, pag umikot tayo, ganun pa rin. 389 pala lahat sila. Okay. So, I think pwede mo siyang ipag-grind if you want to. So, yeah. Kuha tayo nito. Kuha na. So, ito kung medyo tight yung inyong space. Ang perfect nito. Ang perfect niya. Tapos, 13,000 siya. Pwede na, no?
Ito yung ito yung nakikemero. Ayoko, Diyos ko. Baka mamaya masira. Pero ito yung bumubuka-buka kineme. Pag hinila to, bumubuka-buka kineme siya. So, feeling ko, ito yung gustong-gusto ng mga mothers. Yan. Super sofa. Wait. Tour ko kayo. Ayan. So, ito ang ganda nito, oh. Kung may sarili kang place, oh. Bulky. 13,290 lang siya. Right? Complete price. Yeah. Complete price. 13. Okay. Tapos ito yung mga sa condo, yung nagtitipid ng space. Letter L, I guess. So, ayun nga. O, yun nasa taas. So, ito. Ayan, yun ang sakto. Yan. 25 lang siya. Sakto yan. Tapos ito, may mga, ayan, may nakaupo. Good for, ito kasi good for 2 people, oh. Mamaya, uupuan natin yan. Tapos, ito. What's this? Roller refill. Okay. So, ayan. Kung gusto nyong bumili ng sofa, ayan. Libreng tour. Although, nasa website naman nila to. So, you can search it there na lang. Ito lang yung parang actual kineme route. Alam mo yun? Yan. Yung kanilang mga compartments, cabinet compartments, mga 4,300 lang siya. Ito, sa may mga leather sofa lover, oh. How much is this? Hindi ito yung price, eh. How much is this? Walang price, eh. Oh, there. It's almost 47,000. So, ayan. 25-year guarantee. Oh my gosh. Ito yung sofa na medyo mamahali na siya. 125. Okay. Tapos ito yung mga, ito pala yung mga perfect pang condo.
Kasi maliliit lang siya. Ito leather, maganda din, no? I think you can check it out sa website nila. Andun daw lahat yun. So, ayun. Ayun, no? Paikot lang siya eh. Love seat? Talaga ba? 4,900 lang? True ba? True ba yan? Oo nga, true. Yung sa mga nakatira sa condo or maliliit yung bahay. Kami, maliit yung living area namin. Ito, oh, not bad. 5,000. Isa nga lang siya. Ito 24,000 do. So, ito, ang kanilang mga kama. Oh, it's sofa bed. Sofa bed siya. 40, almost 49. Kasi ito, ang ganda nito. Oh, looks comfy siya. Oh, wait, upuan natin. Entering kitchen Kinemerut. Ayan. So, feeling ko mas maraming may gusto dito kaysa dun sa mga nauna nating pinuntahan. Because a lot of people love cooking. So, yeah. Uy, ang liit. Ang cute. Ang liit. So, if others like the kitchen showcase more, I like the bathroom showcase more because I spend most of my time inside the bathroom kung hindi mo alam. Uy, ang liit na ito. Perfect. Perfect to. So this is how I measure things.